Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aging. Taong 1968, Danau, Bohol. Noong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Aging. Matagal-tagal na silang naninirahan sa baryong yon, kaya naman yung mga tao roon kilala na sila. Ipinanganak siya sa pamilya na walang atraso sa kahit na kanino. Magmula noong kabataan niya, malaya siya sa lahat ng bagay. Mahal din siya ng kanyang mga magulang, kaya ang kaakibat nilang paghihirap ay hindi niya gaanong naranasan. Ngunit sa kabila nito, meron siyang napapansing kakaiba sa mga kilos ng ama niya. Hindi niya ito noon kaagad nalaman, kaya isang buong dekada rin niya itong ipinagsawalang bahala hanggang sa tumungtong na nga siya sa edad na 18. Ayon sa kanya, wala namang kakaiba sa ginagawa ng tatay niya. Pero kasi, gabi-gabi yung nangyayari. Ni minsan sa buhay niya, hindi niya pa ito nakitang normal na nagpahinga pagsapit ng gabi. Kahit anong pagod nito basta sumapit ang dapit hapon, maghahanda yun ng mga sangkap para sa gagawin nitong orasyon. Nagtatagal ang pagdarasal ng tatay niya ng halos 3 oras, depende sa araw at selebrasyon nito. Dagdag pa niya na, kapag nagsisimula na itong magdasal, wala na itong pinahihintulutan na pumasok sa loob ng kwarto. Nare-respeto naman yun ng mga kapatid niya, pero para kay Aging, ang mga ganoong bagay ay hindi dapat palagpasin. Kaya ang ginawa niya, sumisilip siya kapag gano'n ang estado ng tatay niya. Hindi man niya ito kailangang gawin, pero yung kuryosidad niya ang tumutulak sa kanya. Alam niya na kasi sa kabila nito, may nagtatagong misteryo sa likod ng pagkatao ng kanyang ama. Dumaan pa ang mga araw, unti-unti niyang napapansin ang mga kakaibang bagay sa loob ng silid. Ayon kay Aging, na sa tuwing sumisilip siya rito, nakikita niya ang tatay niya na nakahiga sa sahig na may hawak-hawak na mga nagbabagang uling. Napapalibutan din ito ng kandila, tapos yung mga bintana nakasarado. Literal na napakadilim sa loob, kaya ang tanging maaaninag mo rito ay ang tatay niya na malapit sa liwanag ng kandila. Ngunit kahit nakikita niya ito, nanatili pa ring malabo para sa kanya ang mga ginagawa nito hanggang sa dito na siya nakaisip ng bagay na magdadala sa kanya sa tiyak na panganib. Base sa pagkakatanda ni Aging, gabi noon ng Sabado nang ginawa niya ito. Habang abala ang kanyang ama, lumalabas siya ng bahay tapos dumidiretso siya sa likod. Meron kasi roong parte ng dingding na hindi na gaano katibayan. Nagdudugtong din ito sa silid ng tatay niya, kaya naisip niya na ito ang pinakamagandang paraan para makapasok sa loob ng hindi siya natutunugan. Wala naman siya noong balak na magpakita. Ang gusto lang niyang gawin, tingnan ng malapitan at klaro ang ginagawa nito. Aminado kasi siyang matagal na yung nagiging palaisipan para sa kanya, kaya ngayong matanda na siya, gusto na niyang malaman ang totoo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat niyang wala namang katao-tao sa labas, dahan-dahan niyang kinutkot ang dingding nilang gawa sa dahon ng anahaw. Madali niya itong nasira, kaya nakasipat kagad siya sa loob. Halos mga pa siya sa dilim, pero nagpatuloy siya hanggang sa makaaninag na siya ng liwanag. Pagsilay niya sa tatay niya, dito niya na mas narinig ang mga usal nito. Napakabilis nitong magsalita, pinuno, kaya kahit naririnig niya ito ng malinaw, hindi niya ito nauunawaan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito na siya unti-unting nakakaramdam ng kakaiba. Yung usal ng tatay niya, parang pumapasok na sa kanyang isip na kahit takpan pa niya ang kanyang tenga, patuloy niya pa rin itong naririnig. Pagpatak ng 7:00 ng gabi, tumigil ito sa pagdarasal. Tumayo na rin ito sa sahig habang dahan-dahang naglalakad patungo sa may bintana. Maya-maya pa,
Pagbukas nito, may nakita siya roong maliit na nilalang na halos ilang metro lang ang taas. Butot balat ang katawan nito, tapos meron itong mahabang mga galamay. Mapupula rin ang balat nito at meron itong lumuluwang mga mata. May mahaba rin yung buntot, kalakip ng pakpak nitong nakatiklop sa kanyang likod. Ayon pa kay Aging Pinuno, napakalayo ng nilalang na yon sa kahit na anong hayop na madalas niyang makita. Nasisiguro rin niyang hindi ito pangkaraniwan dahil sa kakaiba nitong itsura. Maya-maya pa, nakita niya ang tatay niya na kinakausap ito, tapos parang sinasamba. Mas lalo ring naging klaro sa kanya ang lahat dahil sa pagtama ng liwanag ng buwan sa loob ng bintana. Dito niya tuluyang nakita ang nilalang at ilang segundo pa ang lumipas, lumingon ito sa kanya. Ang takot na nakakimkim sa kanyang dibdib biglang bumalot sa kanyang katawan sa puntong hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Ginusto na rin niya noong lumabas para ipaalam sa kanyang ama na naroon siya. Pero habang pinagmamasdan niya ang nilalang nakausap nito, naramdaman niya na merong mangyayaring masama sa oras na siya ay lumabas sa kanyang pinagtataguan. Dahil sa ganoong pakiramdam, hindi na siya nangahas na lumabas. Taimtim ang kanyang pagdarasal na sana'y hindi siya matagpuan ng nilalang. Naisip din niya na pagkaalis nito ay magpapakita siya sa tatay niya upang malaman nito ang kanyang ginagawa. Ang problema, hindi yun nangyari dahil yung nilalang nakausap nito pumasok sa mismong dibdib ng tatay niya. Hindi yun gumawa ng sugat sa katawan, bagkus para itong dumaan sa dimensyong patungo sa loob ng kanyang sistema. Matapos nun, lumuha ng dugo ang mata nito. Gulat na gulat noon si Aging, gawa ng nung tiningnan niya ang tatay niya, parang wala na ito sa kanyang sarili. Iling ito ng iling, animoy may nararamdaman itong hindi kaaya-aya sa loob ng kanyang sistema. Di nagtagal, nang mawala na ang kanyang nararamdaman, napahinga na lang ito ng malalim habang nagwiwika ng, "Lumabas ka na dyan! Alam kong nandyan ka." Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, napilitan na siyang sumunod. Sa puntong ito kasi, takot na nagpapakilos sa kanyang katawan. Kaysa kontrahin ang kanyang ama at mapahamak, pinili niyang sundin ang bawat sinasabi nito sa kanya. Paglabas niya ng lungga, nakita niya itong titig na titig at hindi halos makapagsalita. Wala rin itong sinasabi maliban sa mga gusto nitong ipagawa. Pagharap naman nilang dalawa, agad siya nitong tinanong ukol sa kung ano ang kanyang reaksyon sa mga bagay na kanyang nasaksihan. Mariin din itong inilahad na kaysa wala siyang dapat na ikatakot, ordinaryong bagay lang ang kanyang nakita at kung ano-ano pang istorya na makapagpapaalis ng mga iniisip niya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, panay lang naman ang ginawa niyang pagtango. Kaswal na kaswal niya itong sinagot. Pero nang magsimula ng magkwento ang tatay niya ukol sa kanyang mga nakita, dito na siya nakaramdam ng matinding kaba. Hindi niya kasi maisip na ang lahat ng bagay na kanyang nasaksihan ay meron din palang malalim na paliwanag. Ayon dito, bibihira lang ang mga taong nakakakita ng kanyang alaga. Masyadong malalim kasi ang sabulag na taglay nito, kaya kahit ang mga albularyo, walang kapasidad na ito ay masilayan. Dagdag pa nito na, dahil sa nakita niya ang nilalang, ibig sabihin kabilang siya sa mga taong piniling maging susunod nitong tagapangalaga. Marahil ay, hindi yun kapanipaniwala, pero ito ang nalalaman niyang kahulugan ng lahat ng kanyang mga nasilayan. Matapos naman itong ipagtapat ng tatay niya, sinimulan nitong ibahagi ang tungkol sa abilidad ng nilalang. Pagtatapat pa nito sa kanya, hindi yun aswang o demonyo, bagkus isa itong Diyos na kanilang sasambahin hanggat narito sila sa mundong ito. Makinig ka, anak.
Ang kapangyarihan na nakita mo kanina ay minana pa natin sa ating mga ninuno. Siya ang nagbibigay sa atin ng kalakasan para harapin ang lahat ng banta at panganib na ibinibigay ng ating mga kalaban. Sa pamamagitan niya, nagkakaroon tayo ng lakas, kakayahan at tapang. Huwag kang mag-isip sa kung anong maidudulot nito sa iyo dahil sa panahon ng panganib, kaya nating isakripisyo ang lahat upang tayo'y magtagumpay. Mariin din itong inilahad na malayo ang kapangyarihan nila sa mga aswang o ibang mga nilalang na matatagpuan sa kanilang lugar sapagkat ang kapangyarihan nilang hiram ay walang kahinaan. Kaya rin nilang mangopya ng abilidad para gantihan ang kanilang mga kalaban. Sa pamamagitan nito, kahit magtamo sila ng malulubhang pinsala, makakagante at makakaganti sila. Dagdag pa nito na ang mga nilalang na nakita niya ay isang buhay na bertud, kaya marapat na alagaan nila ito at ibigay ang lahat ng pangangailangan kung nais nila itong maipasa sa mga susunod pang henerasyon. Nabanggit din ng kanyang ama na immortal ang nilalang na yon, ngunit sa sandaling may pagkukulang sa parte ng bumubuhay sa kanya, maaari niya itong ikamatay. Bagay na nagsisilbi nitong kahinaan. Nang marinig naman niya ang lahat, hindi niya may pagkakailang nagulat siya sa kanyang mga nalaman. Paniwalang-paniwala siya na sa kanya ito ipapasa, kaya lahat ng sinabi nito, buong puso niyang sinunod. Lumipas pa ang mga buwan, minulat siya ng kanyang ama sa lahat ng bagay. Ang dating inosenteng binata, unti-unti nang lumawak ang kaalaman hanggang sa maging disipulo na siya ng sarili niyang padre de pamilya. Akala niya lahat may ituturo sa kanya, pero ang hindi niya alam, papalapit na rin pala sa kamatayan ang kanyang ama. Huli na nang nalaman noon ni Aging ang panganib sa likod ng pagtatangan ng ganoong kapangyarihan. Ayon sa tatay niya, lahat ng mga ninuno nila namatay sa edad na 50. Yun umanong kahinaang ibinibigay ng katawan, buhat sa pagpapatira ng nilalang. Gayunpaman, kahit may espesipikong sukat ang kanilang mga buhay, ni minsan wala pa itong narinig na may nakatalo sa kanila. Aging, panahon mo na. Ikaw na ang bahala sa nanay at mga kapatid mo. Alagaan mo sila at mahalin mo, kagaya ng pagmamahal ko sa iyo. Mawawala man ako sa mundong ito, pero mananatili akong nakabantay sa inyo. Maging matalino ka, anak, sapagkat ikaw na lang ang kanilang pag-asa. Matapos itong masabi ng tatay niya, dito na unti-unting lumabas ang nilalang sa sistema nito. Nagkatitigan sila nito ng bahagya bago yun nagkusang pumasok. Sa isang iglap, nag-init ang kanyang katawan na animoy may nasusunog sa loob ng kanyang sistema. Unat na unat siya noon habang humihingi ng tulong sa nanay niya. Yung kanyang ama naman, nagdedeliryo na sa isang tabi hanggang sa maputulan na ng hininga. Lahat sila pinuno, walang nagawa dahil sumabay pa ang mga nararamdaman niya. Siyempre, imbis na ang tatay lang niya ang asikasuhin, nahati sa dalawang atensyon ng kanyang ina. Sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanilang mga kapitbahay, pero pagdating ng mga ito wala na yung nadatnan. Bumalik na rin ang nararamdaman noon ni Aging, kaya hindi ito napansin ng kanilang mga kapitbahay. At dahil nga sa patay na ang kanyang ama, nagtulong-tulong na lang ito na iligpit ang bangkay. Sa panahon kasing ito pinuno, hindi pa gaanong uso ang embalsamo, lalo na sa mga taong walang-wala talaga. Retaso lang din ng kahoy ang kalimitang ginagawang kabaong na walang kahit na anong pintura. Hindi na rin kailangan pang gumastos ng malaki, lalo pat kusang nag-aambagan ang mga magkakakilala upang magkaroon ito ng maayos na lamay. Sa pagsapit ng gabi, marami sa mga kakilala ang bumisita. Bawat isa masinsinang kinakausap ang nanay niya. Nag-abot na rin yun ng tulong para naman kahit papaano, hindi maging mabigat sa kanila ang pagkawala nito.
Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, inakala niyang magiging normal ang lamay ng tatay niya, pero may mga nangyaring hindi inaasahan. 3 gabi ang lumipas magmula noong idinaos ang lamay. Bumisita ang albularyo sa kanilang lugar na tinatawag nilang Aling Marsing. Bantog itong si Aling Marsing, kaya naman nang makita ito ng mga tao, agad nila itong dinumog. Bawat isa humihingi ng mga pangontra laban sa mga nilalang na kinakatakutan nila. Pinagbigyan naman yun ng matanda hanggang sa tuluyan ng maubos ang daladala nito. Matapos nun, nang layuan na ito ng mga tao, kampante itong pumasok sa loob ng bahay para tingnan ang patay. Hindi pa man ito nabubuksan ang pinto, naramdaman na yun ni Aging. Kaya naman imbis na manatili sa gilid ng ataol ng tatay niya, pinili niyang lumapit sa pinakamalapit na upuan. Sa pinakadulo rin siya noon pumwesto, nang sa gayoy hindi sila magkalapit ng matanda. Bagaman wala siyang ideya kung ano nararamdaman niya, malakas ang kanyang kutob na may mangyayaring hindi maganda sa oras na magdikit sila ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok na nga itong si Aling Marsing. Habang binabagtas nito ang daan papalapit sa kabaong, rinig na rinig niya ang mga yapak nito na dumadagungdong sa buong paligid. At kapag naririnig niya ang mga tunog na yon, nagdudulot ito ng kiliti sa kanyang kaluluwa. Unti-unti na rin siyang pinagpapawisan ng malagkit, pero kahit ganon hindi niya sinusubukang umalis doon. Alam niya kasi na sa oras na siya ay tumayo, mapapansin ito kaagad ng matanda. Ayaw na ayaw niya itong mangyari, lalo pat magdudulot ito ng eskandalo sa loob ng lamayan. Paglapit naman ito sa ataul, nanalangin ito ng bahagya bago nito tahimik na pinagmasdan ng namamahinga niyang ama. Maya-maya pa, tinawag nito ang kanyang kapatid, sabay bahagyang tingin sa kanya. At sa halip na magmasungit ang matanda, nginitian lang siya nito na para bang meron itong gustong ipahiwatig. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanyang kapatid, nakipag-usap yun doon ng bahagya bago dumiretso sa upuan kung saan siya naroon. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, medyo kinilabutan siya. Kung siya lang din ang masusunod, gusto niya na itong umalis, ang kaso lang wala siyang lakas para gawin ito. Yung katawan niya kasi, literal na sumasalungat sa kanyang gusto. At hindi lang yon, nararamdaman din niya na unti-unti siyang nawawalan ng lakas, na animoy yung mga paa niya parang nalumpo na. Dahil dito, wala na siyang nagawa kundi ang manatili. Ayon pa sa kanya, tuwing kinakausap siya noon ng kapatid niya, bumabalik sa normal ang kanyang nararamdaman. Yun bang, parang nawawala na lang bigla ang takot niya sa tuwing naririnig niya ang wika nito. Bagay na naging daan upang wala itong mapansing kakaiba sa kanya. Hindi nagtagal, dito na nga nagsimulang umusog ang matanda habang nakatingin sa ataul. Pagdikit naman ng balat nila, tumingin ito sa kanya kasabay ng pagbulong nito ng, "Ikaw pala ang nagmana. Kumusta ang buhay na hanggang 50 taon lang?" Kabata-bata mo pa pero nagbibilang ka na ng mga taon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya sumagot. Lahat ng narinig niya mula sa matanda, pinili niyang palampasin dahil magiging rason lang ito para magkainitan silang dalawa. Maya-maya pa, nang mapagtanto nitong wala siyang balak na magsalita, may sinabi na naman ito. "Bumisita ka sa bahay ko kapag meron kang pagkakataon. Matutulungan kita sa iyong problema. Palayain mo ang sarili mo mula sa naghihintay sa iyong kaparusahan sa impyerno." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung umalis. Si Aging naman noon, naiwan sa upuan, tulalang pinag-iisipan ang mga bagay-bagay. Imbis na isipin niya na para ito sa kanyang kabutihan, paunti-unti,
nagiging masama ang tingin niya sa sinabi ng matanda. Hindi niya kasi matanggap na sa kanyang estado, itinuring siya nito na animoy may kapansanang tao. At dahil sa ganun niyang kaisipan, dito na pumasok sa isip niya ang pagmamalabis na ito ay paslangin. Naniniwala si Aging na ang matandang yon ay isa sa mga banta na kinakailangan niyang maalis sa daraanan niya sa loob ng lalong madaling panahon. Dumaan pa ang mga araw, pinag-isipan niya ng maigi ang mga bagay-bagay. Pagtungtong ng libing ng kanyang ama, kasama niyang inilibing sa himlayan nito ang dati niyang pagkatao. Mahirap man itong gawin para sa kanya, pero nasisiguro niya na bagay lang ito at tama. Ilang linggo ang lumipas pagkatapos ng libing, pasimple niyang minanmana ng matanda. Hindi niya alam kung bakit galit na galit siya rito, pero kahit anong gawin niya, yon ang paulit-ulit na sinasabi ng puso niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi niya na napigilan ang galit na kanyang nararamdaman. Basta, lahat ginawa niya para mapabagsak ito. Matyaga rin siyang naghihintay hanggang sa pagdating ng araw na kanyang inaasam. 2 buwan ang lumipas, handa na ang lahat. Nasaksihan niya ang kabuoang kilos ng matanda at sa kung ano ang ginagawa nito sa araw-araw. Nakalkula na rin niya ang kanyang plano at kung papaano ito isa sa katuparan. Sa pagdating naman ng araw na kanyang pinakahinihintay, para siyang aswang na sumalakay ng gabi. Gamit-gamit ang abilidad ng nilalang na nasa kanyang kalooban, nagpalit siya ng anyo hanggang sa hindi na siya makilala ng kahit na sino. Pagkatapos nito, kumuha siya ng konting abilidad ng aswang na kanya namang ginamit upang makalapit sa bahay nito nang hindi natutunugan. Kayang alisin ni Aging ang kabuuan ng kanyang presensya sa puntong tanging ang ingay na lang niya ang mararamdaman ng mga kalaban niya. Hindi rin siya tinatabla ng kahit na anong sumpa o pangontra kung kaya't napasok niya ang bahay nito nang walang kahit na anong iniisip. Bagaman maliit ang tahanan ng matanda, hindi siya nahirapang humanap ng butas na pwede niyang madaanan. Ayon sa kanya, napakalaking tulong ng pagpapalit ng anyo para matupad ang kanyang plano. Pagpasok niya sa loob, nadatnan niya itong payapang nagpapahinga sa tumba-tumba na animoy wala itong kaide-ideya sa panganib niyang dala. Paglapit naman niya sa matanda, dahan-dahan niyang pinahaba ang kanyang mga kuko. Matapos nun, hindi na siya nagdalawang isip na undayan ito, ngunit sa kasamaang palad, nagising ang matanda kasabay ng pagsalag nito sa kanyang kuko gamit ang hawak nitong sundang. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siyang umatras sa kadahilanang napansin niya itong nagdarasal. Nang medyo magkalayo na silang dalawa, ngumisi ito sabay wika sa kanya ng, "Hindi ko sukat akalaing bibisita ka rin pala sa bahay ko. Pero ano ito, Aging? Gusto mo kong patayin? Meron ba akong ginawang masama sa'yo? O sadyang naiirita ka lang dahil di hamak na mas makapangyarihan ako sa demonyong kumokontrol sa katawan mo?" Nang marinig naman ni Aging ang sinabi nito, agad naman siyang nakaramdam ng kaba. Alam niya kasi na kahit salita lang, totoo ang sinasabi ng matanda. Maya-maya pa, may inihip itong dasal sa hawak nitong sundang, dahilan para unti-unting lumiwanag sa kanyang paningin. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari sa bagay na yon, pero nakaramdam siya ng kakaiba. Yun bang habang pinagmamasdan niya ito, may nakikita siyang sinulid ng liwanag na lumalabas dito. Ramdam din niya na kahit mapuro lang sundang, kayang-kaya nitong sugatan ang makapal niyang balat. Dahil sa ganoong estado, naging maingat siya sa paglapit at pagkumpronta rito. Hanggat maaari, iniwasan niyang kausapin ng matanda ng may bakas ng gigil at tapang para naman maging mahinahon nito sa lahat ng oras. Ang kaso lang, pagkatapos nitong magdasal, hindi na ito nagsalita.
Buong puwersa na siya nitong sinugod hanggang sa magpang-abot silang dalawa. Sa kasagsagan naman ng pag-atake nito sa kanya, pansin niya ang bilis nito tapos hindi masukat na lakas. Dahil sa ganoong pangyayari, nararamdaman niya na parang nauuganan nito ang laman na kumakapit sa kanyang mga kuko. At sa ikapitong pag-atake nito, tuluyan na nga nitong natanggal ang 3 kuko niya na ubod ng talas. Nang mapagtanto naman yon ng matanda, nagpatuloy ito sa pagsugod hanggang sa napilitan na rin siyang pumalag. Akala niya na mahina na ang pandama ng albularyo, kaya ito ang ginamit niya para maundayan ito ng saksak sa mga parte kung saan ito hindi inaasahan. Ginamit din niya ang liksi upang tuluyan itong mapangibabawan. Sa loob ng ilang minutong pag-aaral sa kilos ng matanda, doon na nga siya unti-unting nakahanap ng butas. Hindi nagtagal, yon ang ginamit niya para mapangibabawan ito sa paglalaban nila. At nang masipat na niya ang pagkakataong yon, 3 unday lang ng saksak ang kanyang binitawan. Agad itong tumama sa tagiliran ng matanda, malapit sa kaliwang kilikili. Akala niya makakalaban pa ito, pero hindi na pala. Mabilis kasi itong nanghina dahil sa lubhan ng tinamo nitong pinsala. Pagbagsak nito sa sahig, tsaka pa lamang niya ito tinalikuran. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa likurang bahagi ng pinto habang nagwiwika roon ng, "Nakamit mo na ang iyong kamatayan. Patunay na hindi ako ang unang babagsak, kundi ikaw." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, kinuha niya ang isang may sinding lampara bago tuluyang lumabas. Upang maalis kasi ang lahat ng bakas, kinakailangan niyang sunugin ang kabuuang bahay ng matanda. Yon ang naisip niyang paraan para palabasing aksidente ang pagkamatay ng matanda. Ayon pa kay Aging na, bago niya nilisan ang tahanan nito, sinigurado niya munang nagliliyab na ang bahay. Ilang araw pa ang lumipas, dito na paunti-unting lumaganap ang mapait na kinahantungan ng buhay ng matanda. Marami ang nagbigay ng teorya kung papaano ito nasunog, pero wala ni isa sa mga ito ang nakapagpatunay. At dahil sa pangyayaring yon, habang buhay nang naging palaisipan sa kanila ang pagkamatay ng bantog na albularyo. Sa panig naman ni Aging, tahimik siyang namuhay sa poder ng kanyang pamilya. Magmula noon, medyo natakot na rin siyang lumabas sa paniniwalang may grupong naghahanda para bitagin siya. Halos ilang taon din siya noong nagtago hanggang sa napilitan na naman siyang gamitin ang kanyang abilidad. Kaya niya ginamit ang kakayahan niyang yon ay dahil sa merong nang diskita noon sa kanyang kapatid. Bago siya umalis sa bahay, dito siya nakapagdesisyong makipag-usap sa kanyang ina. Lahat ng sikreto niya ay malugod niya ritong inilahad sa paniniwalang gagaan ang kanyang loob kapag meron siya nitong pinagsabihan. Nang marinig naman ng kanyang ina ang lahat ng kanyang kwento, napahagulgul lang naman ito sa pag-iyak habang nakatingin sa kanya. Hindi na rin ito nagsalita pa, kaya nagdesisyon na siyang umalis. Subalit, nang akmang bubuksan na niya ang pinto, muli siyang natigilan nang marinig niya itong magwika sa kanya ng, "Hindi mo kailangang mabuhay sa paghihigante, anak. Minsan matuto tayong tumanggap at palagpasin ang mga bagay na hindi natin nagugustuhan. May mga taong nagkakamali at normal lang yon, kaya hindi natin sila dapat husgahan sa isang pagkakamali lang. Malay mo, nadala lang sila ng bugso ng damdamin, kaya nila ito nagawa. Pakiusap, anak, huwag ka nang umalis. Ngayong nalaman ko na ang lahat, natatakot ako para sa iyo at para sa mga taong nakapaligid sa atin." Subalit nang marinig ito ni Aging, hindi siya nagpapigil. Mas sinunod niya ang nais niya, kaya siya pumunta sa baryo ng walang kaide-ideya. Sa tulong ng kanyang abilidad,
Nagawa naman niyang malapitan ang lugar. Ngunit sa halip na madatnan niya ang lalaki na umargabyado sa kanyang kapatid, wala siyang nahagilap sa loob ng bahay nito. Sa puntong yon, medyo nagtaka siya, gawa ng hindi pangkaraniwan sa isang bahay kapag gabi na walang katao-tao. Maya-maya pa, nang akmang lalabas na siya sa likuran nito, merong malaking lambat na sumalubong sa kanya. Agad nitong napuluputan ang kanyang katawan, kaya kahit magpumiglas, wala na siyang nagawa para makatakas. Dahil sa pangyayari, mabilis namang nagpakita ang mga taong kanina pa pala sa kanyang nagmamasid. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong pinagtulungan hanggang sa tuluyan na siya nitong mapangibabawan. Sigaw ng sigaw noon si Aging habang nagwawala, pero sa kasamaang palad walang nakinig sa kanya. Hindi nagtagal, doon na kumuha ng sundang ang mga taong bumitag sa kanya, kasabay ng walang habas nitong pagtaga sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Makapal at malabakal ang kanyang balat, pero hindi ibig sabihin nun, hindi na siya masusugatan. Habang unti-unti siya noong nanghihina, doon pa lamang kumapit sa katawan niya ang mga talim nito. Nang makabao ng isa sa mga sundang nito, dito na siya nakaramdam ng sunod-sunod na pinsala hanggang sa mapansin na lang niya na humiwalay na pala sa kanyang katawan ang kanyang mga braso at binti. Paghugot naman dito ng mga kalalakihan, dinala siya nito sa labas at habang hinihintay ang kanyang katapusan, pinatawag nito ang lahat ng taong naninirahan sa baryo. Saksi noon ang kanyang ina kung papaano siya sunugin ng buhay ng mga taong yun. Huli na rin ang malaman nito na ang mga nagtulong-tulong pala para pabagsakin siya ay mga mersenaryong may kargang malalakas na mutya sa katawan nila. Dahil sa mga nalaman ng kanyang ina, dito na nito napagtanto ang tunay na dahilan ng pagbagsak niya. Nakakapanlumo man ang ganoong pangyayari, pinilit nitong kimkimin ng lahat ng pighati at pagdadalamhati. At katunayan, naipasa lang ito sa kanyang kapatid noong malapit nang mamatay ang nanay nila. Dahil dito marami ang hindi naniwala. Pero yung kapatid niyang personal na nakarinig sa kwento ng kanilang ina, siguradong sigurado na hindi ito nagsisinungaling tungkol sa tanga ni Aging na nagpabagsak sa bantog na albularyo.